Kain po. Gusto mo? Bumili ka. Sarap. Talagang napakasarap talaga yung turon ng Pilipinas, guys. Grabe. Gusto mo? Ha? Gusto mo tigmam? Bumili ka. Grabe. Turon. Ang init ata. Made in Philippines, guys. Kung gusto mo tikman, umuwi ka ng Pilipinas. Crispy, mainit pa. Sarap! The best pang merienda, guys. Sarap talaga. Matunog pa. Crispy, parang crispy pata. Panalo. 15 pesos lang yung isa. Doon sa kantin, kaya magaling magluto yung chef doon eh. Hindi siya masyado marami, tama lang. Narinig nyo yun? Narinig nyo? Crispy, guys.